Hi guys! So ngayon, mag-aano tayo ng recorder. So, dito kami sa recorder. Tapos, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng videos na may sound effects. So, alam niyo kung paano mag-edit ng videos na may sound effects? Una, mag-download kayo sa isa ng mga ito. Itong vlog or itong video show or yung InShot. Kahit saan dyan. Kasi meron yan iba't ibang sound effects. So, yan. Pindutin lang natin yung gusto nyo dyan. Comment below. So, yan. Pindutin lang natin lahat. Baka yung iba. Gusto na. Yan. Tapos, pipindutin nyo lang dito banda. Tapos, yan, marami na tayong videos dyan. So, ito yung isang screen recorder ko. So, yan. I-next nyo lang. Tapos, dun tayo sa may YouTube. Kung YouTuber kayo. Kung TikTok. Kung Instagram. Pag Instagram. Tapos, ito yung original niya. So, dun na tayo sa YouTube. Marami naman yung red o 111 na yung view naman. Hi guys! So ngayon, dito tayo. So, pwede rin siyang mag-erase ng vlog you. Alam niyo kung paano yung erase? Alam ko. Alam ko. So, pindutin niyo lang yan. Meron tayong free remove. So, free lang. Pindutin niyo lang yan. Okay, X nyo. Tapos, na-remove na siya dito. So, play na natin. Tignan natin kung ano nalagyan banda yung so, hindi ko lang alam kung anong pipindutin ko dito. Nagsi-screen recorder lang ako dito. So, yung Gacha Club. So, yan. Papakita ko sa inyo kung paano yung mga secret ng Gacha Life. Kung yung Gacha Life, kasi pag gumagana yung mata, so, kumalilagyan natin ng emotion na mata. Kumalilagyan natin yung effects. Diyan yung mga sound effects. Sound effects yan. Yan. Ito nyo lang. Saan banda yun? Tapos, meron tayong mga wait lang. Tapos, meron tayong mga transmissions, animal, pwede nyo rin yan i-ganyan-ganyan. Meron pa tayong game, fork, gano'n. So, kung mali ito, bleep, or ito. Check nyo lang. Check. Naniwala kayo sa akin. Kahit hindi lumabas kasi nakuha ko na yung price. So, yan. I-plus nyo lang. Hi guys! So, ngayon, nandito tayo. So, nakita nyo yung dito guys. Yan yung sound effects. So, yan. Yung mata, bumibig yung lumabas kasi nakuha ko na yung price. So, yan guys. Ngayon mag-edit sa vlog you. So, doon naman tayo sa video show. Doon tayo sa video show.
Yan, meron siyang makukul na shapes. Yung cool niya na shapes. So, yan. Kapag may nakita kayong ganyan, pindutin nyo tong skip dito. Kapag 0 na siya. Oopsie. Or hindi na pala. Kung may add lang, guys. Opo, guys. So, yan. Pipindutin nyo lang yung edit. So, kumali. Itong mga anime. Itong... Anime. Pag sunod-sunodin mo yung kapart na! So, yan. Meron na tayong mga animes. Oops! Next lang yan. Tapos, dito tayo sa music sound. Sa sound effects. Tapos, meron lang yan. Ipa-plus nyo lang itong plus. Itong plus. Pipindutin nyo yun kung saan banda may sound effects. So, kumali, ganito. Plus nyo na lang. Tapos, kumali, ganito. Or ganito. So, i-check nyo lang. Tapos, ano ba itong export? Tapos, kapag pinindot nyo to, wait lang. Pag pinindot nyo itong export, pindutin nyo lang yan. Pindot. Tapos, pipindot nyo na ay itong save galat. Or kapag diretso na lang, YouTube na lang kayo. Ha? So, isa-save lang natin yun. Pero ayaw ko i-save. Example lang. So, dito naman tayo sa InShot. So, dito tayo sa InShot. Ito yung isa sa mga cool na sound effects. So, yan. Pipindutin lang natin yung videos. Bitaw. Ito lang new. Yung new. Yan yung mga videos namin. Kung mali halimbawa, i-long press nyo lang kumari. Itong isa, itong parang, ayan, yung pinindot ko. Long press nyo lang yan para makita nyo yung ano laman. Ganun. Your girl so fine, but her birthday's like. She say she wanted. Nope. I'm a savage. Kumali ito. Yan na lang. I-check natin lang yung green na. So, dito tayo sa music. Tapos yan. Check nyo lang yung effects. Effects. Itong effects. So, play natin. So, kumali ito. Transmission. Oh, sass. Nope. Doon na sa itabel. Mali yan.
So, yun. Pwede nyo din siyang aray ko. I-delete mo nga. Tapos, i-delete. Yan. Hanggang doon lang siya. So, yan. Para paghiwalay mo yung split. Tapos, ganun. Kung sa iba po yung hindi basa. Yan. Bye guys, I hope you enjoyed this video. Sana natutunan nyo kung paano mag-edit ng mga may sound effects. Paano may sound effects. Bye-bye!